sa modernong panahon. Himpapawid. Isang pagbati po para sa lahat ng sumusubaybay at bumubuo sa channel na ito. Ako nga po pala si Guido. 25 years old, nakatira po ako sa isang subdivision sa Laguna at nais ko lamang pong ikwento sa inyo ang kababalaghang nasaksihan mismo ng sarili kong mga mata sa lugar na ito, magpipitong taon na ang nakalilipas. Ang compound na tinitirahan naming magpipinsan ay nasa pinakadulong bahagi na ng subdivision ito. Mali na pagigit na ang dalawang subdivision ang compound namin at karugtong ito ng hindi ganoon kalawag na bukid na madalas pagtaniman ng palay. Bukod doon ay napaliligiran din ng maraming puno ng niyog ang buo naming compound. Kaya naman medyo nakakatakot na talaga ang ambyans doon pa lang sa mismong compound namin. Sabado de Gloria ng taong 2016. Nang mapagpasyaan po naming magbipinsan na magkwentuhan sa labas ng bahay habang hinihintay naming sumapit ang madaling araw. Balak po kasi naming sumalubong sa linggo ng pagkabuhay, kaya naman napagdesisyonan naming huwag nalang matulog sa takot na baka hindi kami magising ng maaga. Eksakto namang ilang gabi na rin kaming nagtatakutan noon dahil sa isang kumakalat na chismis sa buong subdivision namin. Ayon kasi sa balibalita, ay may aswang daw na gumagala sa lugar namin at na may meste ng mga buntis dito. Aniniwala ba kayo doon sa kumakalat na balitang may aswang daw na gumagala rito? Tanong sa amin ng pinsan kong si Jack Jack habang nakapalibot kaming lahat sa harap ng ginawa naming bonfire. Ako? Hmm, hindi sure. Nasa 21st century na tayo eh. May aswang pa ba sa panahon ito? Sabi naman ni May, isa pa naming pinsan na halatang diskumpiado sa kumakalat na chismis. Eh, sabi ni Tito Joel, mahinabol daw silang malaking pusa nung isang gabi. Nandoon daw sa bumungan ni na ati Charity. Singit naman ni Benny na ang tinutukoy ay isa sa mga nangungupahan sa apartment ng lola namin. Buntis din kasi ito. Tumawa naman ako ng mga sandaling yon kaya napaningin silang lahat sa akin. Naniwala naman kayo doon kay Tito Joel. Paano pa siya makakahabol sa malaking pusa ay e eh, palagi siya ang Hindi nga siya halos makalakad ng tuwid sa tuwing uuwi siya ng gabi -galang sa inuman ni. Eh. Nakangising komento ko pa. Kaya natawa na rin ang mga pinsan ko. Pero ang sabi, may nakita raw talagang aswang dito sa subdivision natin. Nahuli raw kasi yun sa bumunga noong isa pang buntis Doon sa kabilang compound Nang sitahin daw ni namanong Tom Miglang raw naging malaking palaka Kaya lalo silang naghinala Ang bilis nga raw eh, kaya hindi nila nahuli Seryosong kwento ulit ni Jack Jack, Pero lalo akong natawa Kanina pusa ngayon naman pala ka Abay hanip yung aswang Parang si Benten Humahagalpak <laughs> pang sabi ko Ang sakit na nga ng tiyan ko kakatawa noon Halos gumulong na ako sa lupa Kaya naman tumingala ako sa langit para pigilin ang pagtawa ko At habulin ang hinahapo kong hininga pero nagulat na lang ako nang bigla akong makakita roon ng isang lumilipad na ibon. Hindi lang basta ibon, napakalaking ibon. Natulala ako. Sinisipat ko kung talaga nga bang ibon ang nakikita ko dahil napakalaki nito at sobrang taba pa pero ang liit naman ang pakpak niya. Noong una akala ko pa nga kuwago. Pero noong tinitigan ko na talaga ito, talagang nanlaki ang mga mata ko nang mapagtanto kung hindi talaga ibon yun. Dali-dali kong kinalabit ang katabi ko, si Jack Jack. pagkatapos itinuro ko yung ibon na lumilipad ng mabagal sa ibabaw ng palayan. Tanaw na tanaw kasi yun sa pwesto naming magpipinsan. Put... Ina, ano yan? Napatakip tuloy ako sa bunganga ni Jack Jack dahil bigla siyang napamura ng malakas. Dahil doon ay sinipat na rin ng iba pa naming mga pinsan ang tinitingnan namin ni Jack Jack. Pero kami lang ang nagkalakas ng loob na tumayo para sundan ito ng tingin dahil medyo lumalayo na ito sa amin. Ang nakita ko ay isang taong may napakaliit na pakpak sa likod niya at nalaman kong ang dahilan pala kung kaya't napagkamalan ko siyang ibon ay dahil ang lago ng buhok niya. Bukod pa doon, yung paraan ng paglipad niya ay kakaiba. Hindi siya nakadapa sa himpapawin. Hindi rin putol ang kalahati ng katawan niya gaya ng karaniwang descriptions nang mga tao sa manananggal. Mukha talaga siyang tao na walang saplot na kahit na ano pero may maliit na pakpak. Nakatiklop lang ang kanyang mga tuhod. Yakap-yakap niya ito habang lumilipad siya kaya siya nagmukhang isang matabang ibon. Kabadong kabalo kami noon kaya lahat kami parang naistatwa na lang sa mga pwesto namin bigla kaming natulalang lahat na parang iniisip namin kung totoo ba yung nakita namin o baka na malikmata lang kaming lahat. Kuya Ido, uuwi na ako, katid mo Maya-maya pa sabi sa akin ni Jack Jack. Napangiwi naman ako pagkatapos ay binatukan ko siya. Ayan lang ang bahay niyo, duwag. Sabi ko naman, sabay turo sa bahay nilang ilang akbang lang ang layo sa pwesto namin. Pero bigla namang tumalon si Jack Jack at parang lintang kumapit na lang sa braso ko. Huwag kang sumigaw, Kuya Gido. Baka marinig tayo noon. Baka bumalik. Hirit pa niya. Itutulak ko nga sana palayo si Jack Jack noon pero halos sabay-sabay kaming napaigtad nang biglang bumukas yung pintuan ng bahay ni naati Charity pagkatapos ay lumabas ang asawa niyang si Kuya Eman. Kido, huwag kayo masyado maingay. Medyo hindi na kasi makatulog ang at charity niyo eh, balisang balisa. Kaya hinaan niyo ng kaunti ang mga boses nyo. Maayos namang pakikiusap sa amin ni Kuya Eman. Pero dahil doon ay nagkatinginan kaming magpipinsan. Halos sabay-sabay kaming lumapit sa kanya pagkatapos ay sinabi naming may nakita kaming lumilipad na tao. Nanlaki naman ang mga mata ni Kuya Eman. Nakita niyo rin yun? biglang sabi niya sa amin. Napakunot ang noo ko. Bakit kuya, nakita mo rin ba yun? Tanong ko pa sa kanya. Marahan lang na tumango si Kuya Eman. Noong Wepes, nakita kong may nakatayo sa ibabaw ng bumungan namin. Noong pag-uwi ko galing sa karinderya, mga alas 7 pa lang ng gabi yun kaya napakaaga pa para magkaroon ng aswang. Tapos nakita ko ulit siya nung biyernes sa kaparehong oras. Pero biglas ang lumipad palayo. Sa paraan, katulad ng sinabi mo. Dagdag pang kwento sa amin ni Kuya Eman. Kaya naman lalo kaming natakot ng mga pinsan ko. Dali-dali nagtakbuhan ng mga mokong pauwi sa kanila. Yung ibang ay nagkandara pa pa bago tuloy ang makapasok ng bahay. Mabuti na lang at ako ang may pinakamalapit na uuwian sa aming lahat. Kaya mabilis akong nakapasok ng bahay. Aaminin kong natakot ako noon. Pero ipinagpatuloy ko pa rin ang paggayak para sa pagpunta ko sa simbahan kahit na hindi ako sigurado kung tutuloy pa ba yung mga pinsan ko. Lumabas ulit ako ng bahay noong mga bandang 3.30 na dahil nag na ako ng tubig pampaligo. Poso lang kasi ang pinagkukunan namin ng tubig sa compound at hindi gripo dahil mas tipid yun. Paglabas na paglabas ko pa lang ay hindi ko na naiwasan pang mapatingin sa bahay ni na Ate Charity at Kuya Eman. Para kasing may nagmamasid sa akin mula doon. Pero pinagsisihan ko agad ang ginawa ko dahil pagtingin ko sa bumunga nila ay eh, nakita kong may taong nakaupo doon. Maitim lang ang kulay niya, pero kitang-kita kung pula ang kulay ng mga mata niya. Nakatitig kasi siya sa akin. Grabe yung kilabot na naramdaman ko noon. Talagang nagtayuan ang bawat hibla ng buhok ko sa katawan. Napakamilis din ang tibok ng puso ko. Akala ko nga sasabog ang dibdib ko sa kabay hindi hindi ko talaga makakalimutan ang nanlilisik ng mga matang yun na hanggang ngayon eh fresh na fresh pa sa utak ko. Dahil doon nabitiwan ko tuloy yung hawak kong balde. Dali-dali akong pumasok sa bahay at kinalimutan ko na lang ang paliligo. Ganoon pa man ay desidido pa rin akong magsimba noon dahil pakiramdam ko, yun lang ang paraan para mabawasan ang takot na nararamdaman ko noon. Ang buong akala ko talaga hindi ko kailanman mararanasang makakita ng ganoong klasing nilalang dahil nga naniniwala akong hindi nauso ang aswang sa modernong panahon. Pero mali pala ako. Lumipas ang mga araw at nagpatuloy pa rin ang balita tungkol sa aswang. Ako naman, pati na rin yung mga pinsan ko, ay lalong naging malakas ang pakiramdam sa mga ganoon. Dahil nga aware na kami at nakita mismo namin na totoo talaga sila. Kaya lang eventually ay unti-unti rin -unti namang nawala sa isip ng mga taga rito sa amin ang tungkol sa aswang na yon. Pero ako, alam kong hindi naman siya kahit kailan nawala. Hindi ako sigurado kung siya pa rin ba ang aswang na gumagala ulit dito sa amin recently. Hindi ako nagkaroon ng pagkakataong makita siya ulit, pero madalas ko siyang marinig at maramdaman na dumaraan dito sa amin. Sa ngayon nga ay inihahanda ko na ang sarili ko. May asawa na kasi ako ngayon at nagkataong noong isang linggo lang, nalaman naming buntis na siya. Sana ay huwag niyang maisipang targetin ang asawa ko dahil talagang hindi ko na siya sasantuhin sa pagkakataong to. Sana po nagustuhan niyo ang aking kwento. Maraming salamat po ulit sa pakikinig. Hanggang sa uulitin. Sunada Magandang araw po sa inyo, Sir Jupiter. Sana po ay mabigyan ng pagkakataong mapakinggan ko sa inyong channel ang kwentong ito na mula mismo sa karanasan ko. Mga ilang taon na rin ang nakakalipas. Pakitago na lang po ako sa pangalang Candy. Hindi ko tunay na pangalan. Mga year 2015 po nang mapagpasyahan namin ng aking ate Kendra na magtrabaho sa syudad para makatulong man lang kami sa pagpapaaral sa dalawang bunso naming kapatid. So napagpasyahan po namin ni ate na magrenta na isang maliit lang namang apartment. Dadalawa lang naman kami kaya hindi na sana namin kailangan ng malaking tutuloyan. Swerte lang namin dahil nakakuha kami noon ng isang katamtamang laki ng bahay na napakamura lang ng upa. Mayaman kasi yung may-ari at ang totoo ay pinauupahan niya lang daw ang bahay na yon para magkaroon ng tao sa property niya. Yung bahay kasi ay medyo nasa bandang dulo na ng subdivision. Tapos malayo pa sa mga bahay. Ang kaso nga dahil malaki ang tinitiran namin ni ate eh, parang natuwa siya masyado. Nang maging boyfriend niya kasi yung isa naming katrabaho sa pabrikang ang pinapasukan namin, ay halos doon na rin niya patirahin sa apartment namin yung lalaki. Hindi naman ako makaimik dahil bukod sa mas matanda siya sa akin, hindi rin naman pabigat yung boyfriend niya. Sa katunayan na ito nga ang halos gumagastos ng pagkain namin sa bahay. Kahit na nag-iinsist mag-ambag. Pero hindi nagtagalay nangyari na nga ang ipinag-aalala ko. Nabuntis ang atiko ko nang wala sa oras. Galit na galit tuloy sa kanya ang overly religious naming parents. Sabi nila dapat ay nagpakasal muna raw ang ate bago ito ng pabuntis. Hindi tuloy siya makauwi sa amin nang magdesisyon ang boyfriend niya na ituloy ang matagal na nitong balak na pag-aabroad para sa kinabukasan nila ng magiging anak niya. So, dalawa na lang ulit kami ni ate sa bahay. Maliit pa ang tiyan ni ate Kendra pero dahil sensitive ang kanyang pagbubuntis, ay hindi na siya pumasok pa sa pabrika. Ayos lang sana dahil responsable naman ang naging boyfriend niya at hindi sa pinapabayaan ito pagdating sa pinansyal. Kaya lang ay nagsimula kaming magkaroon ng ibang klasing problema. Siguro ay nasa anim na buwan na ang ipinagbubuntis ni Ate Kendra noong magsimula siyang makaramdam ng kakaiba sa katawan niya. Tuwing gabi kasi, pagpatak na pagpatak ng alas 6, ay nagsisimula ng manakit ang tiyan ng ate. Bukod doon, palagi na lang siyang nababalisa at maging ang pagtulog niya sa gabi ay hindi na nagiging maayos. Nagtataka pa ako noon dahil kahit na napakalamig naman ng panahon ay palagi na lang init na init ang atiko. Tagaktak ang kanyang pawis na parang palagi siyang nagbubuhos ng tubig sa mismong hinihigaan niya. Dahil doon ay nagpasya na kaming magpa-install ng aircon. Sa approval na rin ng aming landlady. Pero hindi pa rin doon natapos ang aming problema. Nagsimula kasing magkaroon si ate ng spotting. Pero sa tuwing ipapacheck up ko siya ay wala namang makitang problema ang mga luktor. Ayon pa nga sa mga ito ay malakas daw ang kapit ng baby sa kanyang tiyan. At napaka-healthy pangaraw nito. Ati Kendra, papupuntahin ko ulit dito si Joanne para samahan ka. Mamaya pa kasing gabi ang uwi ko eh. Ayoko maiwan ka mag-isa rito. Sabi ko sa ate isang beses dahil talagang nag-aalala na ako sa kalagayan niya. Hindi naman siya kumontra at nang dumating ang best friend kong si Joanne ay nakampante na akong pumasok ng araw na yon. Mga bandang alas-jis na ng gabi nang makauwi ako dahil naipit ako sa traffic. Gamit-gamit ko ang flashlight ng cellphone ko bilang ilaw habang naglalakad ako papasok sa property kung saan kami nakatira. Medyo malaki kasi ang bakuran nito. kaya mula sa gate ay kailangan pa naming maglakad para makarating sa bahay. Nakayoko ako sa lupa para makita ang dinaraanan ko dahil nga madilim ang paligid. Pero nang tumunghay ako at ituon ang tingin ko sa aking harapan ay bigla na lang akong napatigil sa paglalakad. May nakasalubong kasi ako. Isang lalaki. Malago ang kanyang buhok. Pero maiksi ang gupit nito. Kaya alam kong lalaki siya kahit na hindi ko gaano maninag ang mukha niya dahil sa dilim. Bukod doon kitang kita ko sa walang saplot niyang katawan na hindi malaki ang umbuk sa kanyang dibdib. Nakatayo siya sa harapan ko. Nakatitig sa akin. Pareho kaming nakaharap sa isa't isa at pareho rin kaming tila nawalan ng kakayahang kumilos. Ang totoo ay napakalakas na ng kalabog ng dibdib ko noon. Ilang hakbang na lang ang layo ko sa pintuan nang tinutuluyan namin ni Ate Kendra. Pero hindi ko magawang igalaw ang mga katawan ko. Nagaalala ako sa ate ko ang buong akala ko kasi noong una ay isang taong wala sa katinuan ang lalaking nakasalubong ko. Pero halos tumalo ng puso ko mula sa sarili kong dibdib nang makita kong naglakad ng napakabilis ang lalaking yon. Pagkatapos ay tumalon ng pagkataas-taas bago ito biglang tinubuan ng pakpak sa himpapawid at lumipad papalayo. Gulat na gulat ako at halos na ang mga mata ko sa sobrang panlalaki. Hindi ko maintindihan kung ano ba yung nakita ko. Sino yun? Tao ba yun? Bakit biglang lumipad? Kahit ang simigaw ay hindi ko nagawa. Talagang nanghina ako na parang naubusan ako ng energy sa buong katawan. Halos pagapang na nga akong pumasok noon sa loob ng bahay, pagkatapos noon, eksaktong pagpasok na pagpasok ko palang, ay bigla kong narinig ang boses ng best friend kong si Joanne. Ati Kendra, kisi Ano nun ang gagawin ko? Sabi ni Joanne na halatang umiiyak na base sa boses niya, tulong! Tulong! Hiyaw niya pa kaya lalo akong natakot. Hindi ko na alam kung anong nangyari pero bigla na lang akong nakatakbo papunta sa kinaroroonan ni na ati Kendra. At doon ay nakita kong nakahiga sa sahig ang ate ko at wala itong malay. Natataranta naman si Joanne at hindi alam ang gagawin niya kaya inutusan ko na lang siyang tumawag ng ambulansya. Nang madala namin si Ate Kendra sa isang private hospital, mabilis ang inasikaso ng mga doktor lalo pa at nakita nilang marami ng dugo ang lumabas kay ate. Iyak ako ng iyak noon pero hindi mawala sa isip ko yung nilalang na nakasalubong ko. Hindi ko lang napagtantong mukhang galing pala ang nilalang na yun sa apartment namin ni ate. Dahil sa sobrang takot ikinwento ko na rin kay Joanne ang nakita ko bago ko pa malaman ang nangyari kay ate. At halos manghina ako sa naging sagot niya. Aswang yun, Candy! Matagal ko lang gustong sabihin sa iyo na baka inaaswang ang ate mo dahil sa tuwing babantayan ko siya sa inyo, kung kong kumakalabog ang bumungan ng apartment niyo sa tuwing sasapit ng alas 6 ng gabi. Pagkatapos, makakaamoy na ako nun ng malansa na parang nabubulok na isda. Tapos, doon na magsisimulang maramdaman ni ate Kendra yung pagkabalisa niya, pati na rin yung... Sobrang pagkabanas. Sabi kasi ng nanay ko, mga sign daw yun na inaaswang ang isang buntis. Kwento sa akin ni Joanne, pero noong una ay parang ayaw ko pang maniwala. Aswang? Tanong ko sa kanya, sa panahon ngayon? Yan nga ang dahilan kung bakit hindi ko sinabi sa iyo eh. Alam kong mahirap kasing paniwalaan. Pero kahit moderno ang panahon ngayon, hindi naman ibig sabihin nun eh, naubos na sila. Ang totoo, natuto lang silang makibagay sa makabagong panahon. Sagot naman ni Joanne. Pagkatapos ay sinabi niya sa akin, na may mga kamag-anak daw kasi silang albularyo sa probinsya. Kaya marami siyang alam sa ganitong bagay. Hindi pa rin ako gaanong nakumbinsi noon. Pero nang lumabas ang doktor na tumingin kay Ate ay doon ako ng lumo at tuluyang naniwalang may kinalaman nga ang aswang sa nangyari sa kapatid ko. Nakunan kasi ang ati Kendra ko, at paglabas ng bata sa kanyang sinapupunan, ay nakita nilang butas na ang ulo nito. Bukod doon ay tila hindi rin daw buo ang puso ng bata, at maging ang puso nito ay nakapulupot na sa kanyang sariling lieng. Hindi naman nagkulang sa up pang ate ko. Ang sabi naman ng kanyang obigay ni ay okay naman ang bata. Kaya't papaanong bigla na lang itong nangkaganoon. Mabuti na lang at sa kabila ng nangyaring trahedya ay naging matatag pa rin ang relasyon ng ate ko at ng kanyang boyfriend. Naging daan ito upang sa wakas ay mapatawad sarang parents namin na agad na lumuwas upang damayan siya. Sa ngayon po ay kasal na si ate sa kanyang boyfriend at kapapanganak lang din niya sa pamangkin ko. Talagang labis ang naging pagbabantay namin sa kanya noong magbuntis siya ulit para iwasang mangyari ulit ang nangyari noong una. Kaya lang, ngayon ay natatakot naman ako para sa sarili ko. I'm two weeks pregnant at hindi ako pinalad sa ama ng baby ko tulad ni ate. I'm soon to be a single mom. Kanina ko lang din po nalaman. Hinihiling ko pong sana ay gabayan kami ng Panginoon. At ilayo niya kami ng baby ko sa kapahamakan. Sana ay nagustuhan niyo po itong kwentong ibinahagi ko sa inyo. Muli, ako po si Candy. Maraming salamat po. swang Bodega Magandang gabi, Sir Jupiter. Ako po si Billy ng Laguna. Sumulat ako sa inyo para ibahagi ang naging karanasan ng pamilya namin noong 1990s totoong karanasan tungkol sa isang hindi imbitadong nilalang sa loob mismo ng bahay namin. Bagamat hindi naman niya kami nasaktan, nakakikilabot pa rin kasing isiping may ganoong halimaw na nanirahan sa bahay namin nang di namin alam. Sisimulan ko ang kwento noong 16 anyos pa lang ako. Papalubog na ang araw nang makarating kami sa Laguna. Matapos naming mawala ng halos dalawang linggo. Namatay kasi ang lola ko na nanay ni mama. At nagbunta kami ng bulakan para sa burol at libing. Hindi pa man kami nakakarating sa mismong bahay, tanaw na namin sa sasakyan ang kumpulan ng iilang mga tao sa may tindahan bakas sa mukha ng mga nag-uusap ang pagkabahala pagkabalisa tapos may parang galit pa kaya talagang nagtaka kami ng mga magulang ko pinahinto ni papa ang owner type jeep namin sa may tindahan tapos tinawag ang ninong Robin ko na kasama sa nagkukumpulan Tinanong agad ni Papa si Ninong Ruben kung ano ang nangyari. Nagulat naman kami nang sinabi ni Ninong na may aswang daw sa lugar namin. Natagpuan daw kasing patay ang panabong na manok ng isang kapitbahay. Nang galugari ng buong barangay natagpuan nila ang isang itin na baboy ramo sa may damuhan. Nababahiran daw ng dugo ang muso at mukha nito tapos may nanikit pang balahibo ng manok. Nagbilin din po si Ninong Ruben na mag-ingat daw kami. Noong hinabol daw kasi nila ang baboy ramo, mabilis itong tumakbo papunta sa direksyon ng bahay namin bago nawala. Pusibleng na sa paligid lang daw ang aswang, tapos baka saktan pa kami. Kita kong napailing si mama at napakamot naman ng batok si papa. Halatang pareho silang hindi kumbinsido sa mga sinabi ni Ninong Ruben. Gayun pa maayos na lang nagpasalamat si na sa babala ni Ninong. Saka nagpaalam na tutuloy na kami sa bahay Pagod na rin kasi kami sa biyahe lalo na ang kasama naming si Kuya Tony. Pinsan ko po si Kuya Tony na may kapansanan sa pag-iisip. Si Lola ang nag-aalaga sa kanya kaya naisip ni Mama na kupkupin na lang namin ngayong patay na si Lola. Hindi naman kasi ito bayulente o nananakit, sadyang iba lang ang takbo ng pag-iisip. Sir Jupiter, latang-lata kami sa pagod pagkarating ng bahay. Dagdag pang medyo magulo ang mga gamit sa loob kasi nagmamadali na kaming umalis. Hindi na kami nakapaglinis noong gabi yun kahit pa medyo maalikabok. Basta pinasok lang namin ang mga bagahe namin at inilagay sa ref ang mga dinaan ng pagkain sa paleke. Dumiretso ako sa kwarto ko sa second floor. Pinagpaglang sandali ang kutsun, tsaka agad humilata. Pinatabi ko muna sa akin si Kuya Tony kasi hindi pa malinis ang tutuluyan niyang kwarto sa first floor. Apat po kasi ang kwarto sa bahay. Kwarto ni na Papa at isang guest room sa baba tapos kwarto ko at bodega sa ikalawang palapag. Nakatulog naman po agad ako dahil sa matinding pagod. Subalit nagising mga bandang alas dos para magbanyo. Nagtaka ako kasi wala si Kuya Tony sa tabi ko. Bumaba ako para pumunta ng banyo at para na rin hanapin ang pinsan ko. Nang makarating sa may kusina, nakita ko si Roong kumakain ng mansanas. Kasama yon sa mga pinamalengke namin bago umuwi. Sabi ni Kuya Tony, nagutom daw kasi siya kaya naghanap siya na makakain. Magpapaalam daw sana siya sa akin kaso tulog na tulog ako. Kaya naman, Hinayaan ko na lang muna siya at dumiretso na ako sa banyo. Pagkatapos, hinintay ko lang siyang matapos kumain at sabay na kaming umakyat. Papasok na sana kami sa kwarto ko nang bigla siyang mapalingon sa pinto ng bodega. Nagulat ako kasi pinuntahan niya ito at sinubukang pihitin ng doorknob. Pero hindi niya mabuksan. Kako, ano ba't gusto niyang buksan ang pinto gayong wala namang kung ano sa loob? Nakatambak na mga lumang gamit lang ang nandoon tapos puno pa ng alikabok. Napataas naman ako ng kilay ng sinabi ni Kuya Tony. M -m May tao sa loob, Billy. May tao sa loob ng pinto. May tao sa bodega ninyo. Sinubukan ko po siyang pakalmahin kasi mukhang hindi talaga siya mapalagay. Subalit talagang ayaw niyang tumigil sa pangungulit na may tao nga raw sa loob ng bodega. Naiinis na ako kasi gusto ko nang matulog ulit. Kaya naman pumunta ako sa maliit na sala ng second floor at kinuha ang susi ng Bodega. Naroroon lang naman ito sa drawer ng TV rack. Bumalik sa may bodega. Binuksan ang pinto at saka sinindihan ng ilaw sa loob. Oh, di diba, kuya? Sabi ko naman sa iyo, wala talagang tao rito sa bodega eh. Halika na kasi sa kwarto at nang makatulog na tayo ulit. Mahinahon kong sabi kay Kuya Tony. Kuya Tony kahit medyo napipikon ako. Kita kong sumilip ang pinsan ko sa bodega at iniligid ang paningin sa loob. Napabulong pa nga sa hangin kung bakit wala raw tao doon. Naisip ko lang noon, baka sinumpong lang ng malarong isip si Kuya Tony. Bumuntong, hininga na lang ako at sinubukang unawain ang pinsan ko. Hanggang sa makumbinsi ko na siyang bumalik na sa kwarto ko para makatulog na ulit. Nauna po siyang maglakad papasok ng kwarto ko na katabi lang ng bodega. Papatayin ko na sana ang ilaw ng bodega nang mapansin kong bukas ang jealousy sa isa sa mga bintana nito. Nagtaka ako kasi hindi naman namin binubuksan yun. Mahirap na at baka may makapasok pang mga maliliit na hayop tapos magkalat sa loob ungat-ngatin ang mga gamit. Sa katunayan, may nakita nga akong maliit na ibon sa katapat ng punong makopa ng bukas na bintana. Nakatingin sa akin habang nakasilip ako sa labas. Doon na po ako bahagyang kinabahan at baka nga may sumubok na makapasok sa budega namin habang wala kami. Sandali kong hinalughog ang malikabok na silid para tignan kung may sinyalis bang may kung sino roon. Wala naman akong nakitang tao. Pero napansin kong medyo manipis ang alikabok sa sahig. Nakatapat ng bintanang ng bukas animoy may humawi sa makapal na alikabok doon. Tapos natabunan lang ng panibagong alikabok pagdaan ng ilang araw. Dali-dali ko nang sinara ang bintana at ang ilaw ng bodega. Sa isip-isip ko noon, sasabihin ko kinapapakinabukasan kinabukasan ang natuklasan ko. Nilak ko ulit ang pinto ng bodega tapos bumalik na sa kwarto ko. Mga alas 7 ng umaga po ako nagising. Tulog ba si Kuya Tony kaya dahan-dahan akong lumabas ng kwarto para magalmusal na sa kusina. Nabutan kong naroroon si Papa. Kunot ang noo habang minamasdan si Mama na may nililinis sa may ilalim ng lababo. Agad ko namang tinanong si Papa kung ano ang nangyayari at ikinagulat ko ang kanyang sinabi. May nanggulo sa ref natin anak. Kinuha yung isang buong manok. Tapos iniwan lang yung tira buto sa mailalim ng lababo. Nagtaka naman ako at nasabi sa kanilang maayos naman ang ref ng kumain si Kuya Tony kaninang madaling araw. Napatitig naman sa akin si Papa kaya kinuwento ko ang mga nangyari. Mula sa pagkuha ni Kuya Tony ng mansanas sa ref hanggang sa mga napansin kong kakaiba sa budega. Hinuwa naman ni Papa baka raw nagising ulit si Kuya Tony habang tulog ako. Sabat naman ni Mama kung ganoon nga e eh, ano namang ginawa ni Tony sa hilaw na manok. Mukhang nila pa talaga tong karni malabong si Tony ang may gawa niyan kasi maayos na pagkain naman ang kinakain noon hindi naman po napalagay si papa kaya pinuntahan namin ang bodega sa second floor pagkapasok ko sa loob nagtaka ako kasi bukas na naman ang isang bintana Siguradong-sigurado naman akong sinara ko yun kaya't naguluhan talaga ako kung sino ang nagbukas. Sakto may lumipad na isang maya mula sa loob papalabas ng bintana nang pumasok kami. Tsaka dumapo sa may punong makopa sa tapat. Kinalughog ni Papa ang maalikabuk na budega pero wala siyang makitang kakaiba. Sinara na lang niya ulit ang bintana at saka kinandado namin ang bodega ng lumabas. Sir Jupiter, nagpatuloy po ang mga kakaibang pangyayari sa bahay pagdaan ng mga araw. Halos tatlong beses kada linggo kung manguha ng karneng manok o baboy sa ref ang kung sino. Tapos palaging iniiwan ng mga tiratirang buto sa ilalim ng lababo o mesa. Palagi rin ipinipilit ni Kuya Tony na may taong araw sa bodega. Kahit wala naman kaming nadadat nang kung sino sa loob. Subalit, labis naming ipinagtataka kung bakit palagi naming naaabot ang bukas ang bintana doon sa budega. Isang madaling araw nagising ako mga bandang alas tres kasi nauhaw ako. mag na lang ulit ako sa kwarto ko noon at doon na tumutuloy si Kuya Tony sa guest room. Nasa hagdan pa lang ako narinig ko ng may kumakalabog at mga yabag sa baba. Dinig ko may tumatakbo papuntang pinto halos nagsusumigaw si Kuya Tony palabas. Kinabahan ako. Kaya dali-dali akong bumaba para tignan kung ano ang nangyayari. Nadatnan kong bukas ang pinto sa may sala kaya lumabas ako. Nagpalinga-linga ako at nakita kong naglalakad si Kuya Tony pabalik ng bahay. Nang mapansin niya ako, mabilis niya akong nilapitan at nagsumbong na may nakita siyang aswang. Kumakain daw ng karne galing sa ref, saka tumakbo palabas nang makita niya. Hinabol daw niya ito sa kasinabuyan ng asin. Hindi nga lang siya sigurado kung tinamaan ba niya o Hindi. Hindi pa man ako nakakapagsalita na gulat kami nang may narinig kaming kumakalusko sa may puno ng makopa. Sinubukan kong sipatin kung ano yun pero hindi ko maaninag dahil sa dilim. Subalit natanaw naming parang may lumundag mula sa sanga ng puno papunta sa bintana ng bodega. Dali-dali kaming pumasok ni Kuya Tony at dire-diretsyong umakyat papuntang second floor. Dahan-dahang lumapit sa bodega. Habang ramdam ko ang matinding pagkabog ng dibdib ko, pareho naming gustong maaktuhan kung meron nga bang kung sino o kung ano sa loob. Ngunit kabado ako kung ano ang gagawin ko. Kung sakaling ang may madatnan kami roon. Paglapit namin sa pinto ng budega, biglaan ko itong binuksan at agad akong sumilip sa loob. Sa konting liwanag galing sa labas ng budega, natanaw kong meron ngang kung sino sa loob. Kita ko ang isang anino ng taong mabilis na nagtago at sumiksik sa likod ng patong-patong na mga kahon. Nanigas kami ni Kuya Tony sa may pinto at hindi alam ang gagawin. Nakakatakot kasing lumapit kasi baka saktan kami. Hanggang sa naisip kong tawagin si na Mama at Papa. Nagsumigaw lang ako sa may pinto ng bodega nang hindi inaalis ang tingin sa pinagtataguan ng kungsipo. Pupungas-pungas pa ang mga magulang ko nang umakyat sila sa second floor tsaka mabilis naming sinumbong ni Kuya Tony ang mga nakita namin. Nang sumilip si Papa sa loob, agad niyang sinindihan ang ilaw at tinitigan ang pinagtaguan nito. Sino nandyan? Magpakita ka sa sa raulo ka! sigaw ni Papa sa hindi pa namin nakikitang tao. Maingat siyang lumapit sa likod ng mga kahon. Ngunit nagtaka ng walang maabutang tao roon. Ang nakita lang niya isang maliit na ibong mabilis ding lumipad palabas ng pintana. Nagsalubong ang mga kilay ni Papa at magagalit na sana sa amin ni Kuya Tony pero may tinuro ang pinsan ko sa may digding at sahig. Mga bakas ng mga paa at kamay na nagmarka sa makapal na alikabok. Meron pa nga pong mangilan marka ng kalmot na bumaon talaga sa mga kahoy na kahon. Aswang! Aswang ang may gawa niyan! May aswang talaga dito sa bahay! Nagkatinginan kami ni na mama at papa sa sinabi ni Kuya Tony. Kinwento ko rin ang nadatnan ko nang bumaba ako para sa uminom ng tubig. Bahagya pang nagtalo si na mama at papa kasi ayaw maniwala ni mama sa aswang. Subalit wala naman daw siyang maisagot kapag tinatanong kung ano sa palagay niya ang kumakain ng hilaw na karne. Galing mismo sa ref. Ang ginawa ni Papa, nilagyan niya ng plywood ang likod ng mga bintana sa budega para siguraduhin hindi na ito mabubuksan. Nagsaboy rin kami ng asin at bawang sa palibot ng bakuran. Pati ang ref. Nilagyan din namin ang asin sa bandang ibabaw at gilid. Natigil nga po ang pagnanakaw ng mga hilaw na karne sa ref namin, Sir Jupiter. Gayun pa man, hindi pa pala doon natapos ang mga pagpaparamdam sa amin ng sinasabing aswang. Mahigit isang linggo ang nakalipas mga bandang alas 10 ng gabi, gumagawa po ako ng assignments noon sa kwarto ko. Habang tulog, sina Mama at Papa at Kuya Tony. Narinig ko na lang na may nagkakagulo sa may kapitbahay tapos may nagsusumigaw na meron daw aswang. Sumilip po ako sa bintana at nakita kong nagsitakbuhan ang ilang kalalakihang may mga dalang itak. Kasama roon ang ninong Ruben ko. Kita kong may hinahabol sa lang isang taong hindi ko gaanong maaninag ang mukha dahil sa dilim ng gabi. Papalapit sila ng papalapit sa bahay namin hanggang sa biglang lumundag ang inahabol papuntang kakahuyan sa labas ng bakuran namin. Siduyod ng mga kalalakihan ang kakahuyan pero pansin kong wala silang mahanap. Ilang sandali pa. Biglang kumabog ang dibdib ko nang marinig kong gumalaw ang puno ng makopa. Napalingon ako sa sanga nito at nang laki ang mga mata ko nang makatitigan ko ang isang kakilakilabot na mukha. Tao pero puno ng kaliskis ang buong katawan. Napasigaw ako at napatingin naman sa akin ang mga tao sa labas ng bahay. Kita namin lumundag ang kung anong nilalang papunta sa bubong ng bahay namin. Tinawag ako ni Ninong Ruben at sinabi niyang pagbuksan ko raw sila ng pinto. Agad naman akong bumaba para papasukin si Ninong tapos ginising ko na rin si Papa. Inakyat ng isang kasama ni Ninong ang bubong ng bahay namin pero wala siyang nakita. Sa halip, nagkausap na lang kami sa may sala. Tsaka ni Ninong na may dinukot palang manok ang nasabing aswang. Doon na rin ikinwento ni Papa ang mga naranasan namin mismo sa bahay. Hinuha ng lahat marahil nananalakay na ang aswang ng mga alagang hayop matapos naming lagyan ng pangontra ang ref. Wala na siyang makain sa bahay kaya naghahanap na ito ng ibang mapagkukunan man ayaw pa rin pakampante ni Papa kasi baka bumalik ito sa amin. Sabihin mang wala itong inataking tao pero mahirap mapanatag kasi aswang pa rin yun. Lumipas ang mahigit dalawang linggo nang walang paramdamang aswang Sir Jupiter. Akala talaga namin noon umalis na yon sa baryo namin. Subalit nagulantang na lang kami ng pumailan lang ang malakas na hiyaw ng mga baboy mula sa kapitbahay. Nasa sala kami ni Kuya Tony noon at agad sinabi sa aking may aswang na naman. Pinuntahan naman kami ni Papa at sinabi niyang isara namin lahat ng mga pinto at bintana. ginawa naman namin sir jupiter pati si mama sumama na rin sa amin sa may sala Gayun pa nagtaka kami kasi may isang hiyaw ng baboy na parang mabilis na pumapalapit sa bahay tumigil lang ito nang makarating sa bandang likod tapos dinig naming umuungol ito na parang ginigilitan ilang sandali ang lumipas Nadinig naming may kumaluskos sa may dingding doon banda sa may bodega. Napatanong si Papa ng malakas sa hangin kung bakit magustong gusto ng aswang ang bahay namin. Sagot naman ni Mama baka dahil kami lang ang may bodega na pwedeng mapagtaguan. Sa amin po kasi bahay lang namin ang Dos Andanas. Ang mga kapitbahay tigi isang palapag lang at walang ang mga bodega. Kinuha ni Papa ang lalagyan ng asin sa kusina at saka umakyat papuntang second floor. Halata ko sa kilos niyang inis na inis na siya sa pangangamba sa amin ng hindi imbitadong bisita. Kabado naman kaming sumunod ni na mama at kuya Tony at baka ano pang gawin ng halimaw kay Papa. Pagkarating sa harap ng saradong pinto ng bodega, hinanda namin ang mga sarili bago ito buksan. Hanggang sa binigla ni Papa ang pagkakabukas ng pinto at mabilis na binuksan ang ilaw, wala naman kaming naabutang sino man sa loob ng bodega. Ngunit nanlaki ang mga mata namin nang makita ang mga bakas ng dugo sa sahig. Galing ito sa may maliit na siwang sa pagitan ng dingding at bubong. Bukod sa bakas ng dugo nakita rin namin ang isang maliit na ibon na nakatungtong sa magkakapatong na kahon. Akto na sana itong lilipad ng biglang agawin ni Kuya Tony ang lalagyan ng asin kay Papa. Mabilis dumukot ng asin ang pinsan ko at isinaboy ito sa ibon. Nagulat kaming lahat nang biglang umusok ang balahibo ng ibon. Nagkikisay din ito sa ibabaw ng kahon at walang tigil sa pagtunog. Ilang sandali pa biglang nagbago ang anyo nito at naging hugis tao. Ngunit karimari-marim ang anyo. Pinanlisikan kami nito ng mga mata habang tuloy pa rin sa pagdaing. Napasigaw si mama at dali-daling bumaba habang nagsusumigaw ng saklolo. Sasabuyan na sana ulit ni Kuya Tony ng asin aswang ngunit mabilis itong nakailag. Sinubukan pa nitong magbago ng anyo tungo sa isang maliit na ibon pero hindi nito magawa. Halatang iniinda talaga niya ang sakit ng Pagkakapaso. Doon na kami lalong kinilabutan sa sunod nitong ginawa. Sinubod kami ito sa may pinto ng bodega kaya't napatas kaming tatlo. Napunta kami ni Kuya Tony sa may harap ng kwarto ko habang sa may hagdan naman si Papa. Nagtuloy-tuloy sa pagtakbo ang aswang at papunta ito sa hagdanan. Kinalmot si Papa bago nagdiri-diretsong bumaba. Narinig na lang naming nagsumigaw si mama sa ibaba. Sinundan ito ng hiyawan ng mga kapitbahay na sumaklolo sa amin. Tinulungan ko naman si papa. Mabuti na lang at galos lang sa balikat ang kanyang natamo. Sa kasamaang palad, hindi po nahuli ang aswang noong gabing yun, Sir Jupiter. Nakatakbo kasi ito papunta sa pusod ng kakahuyan sa may likod ng baryo. Ang natagpuan lang ay ang baboy na kinain ito sa may likod ng bakuran namin at ang bakas ng dugo na papunta sa mismong bahay. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin sa amin kung bakit sa bahay namin napiling mamalagi ng halimaw noon, Sir Jupiter. Opo, bumalik pa rin ito ng ilang ulit sa baryo para mamiktima ng mga baboy o manok. Ngunit hindi na ito makalapit sa bahay kasi dinamihan na ni Papa ang mga pangontra sa paligid. Pinaliguan nga po niya ng asin ang puno ng makopa at ang loob ng bodega namin para siguradong hindi na pupuslit papasok ang aswang. Hindi nga lang talaga nahuli ang halimaw. Pero tumigil rin naman ito makalipas ang ilang buwan. Pero bago ko pa man tapusin itong liham ko, may itatanong lang sana ako sa mga listeners, Sir Jupiter. Sa palagay niyo anong klaseng aswang po ba 'yon? Puro manok at baboy lang talaga ang kinakain niya eh. Hindi talaga ito kumain ng tao sa amin. At isa pa po bakit kaya sa bahay namin napiling magtago ng nilalang na yon. Hanggang ngayon naguguluhan pa rin po kasi kami sa mga tanong na yan. Kaya siguro i-comment ninyo na lang ang inyong mga kuro-kuro para mabasa namin. Ayun, maraming salamat po sa pagbibigay ng oras sa kwento namin ng pamilya ko. Sana po manatili kayong ligtas mula sa mga kakaibang nilalang na kasama nating naninirahan sa mundo. panilenyo. Bago ko po simulan ang aking kwento, gusto ko lamang pusa sanang bigyan ng pagbati ang lahat ng bumubuo ng channel na ito. Pati na rin ang mga katulad kong matagal nang nakasubaybay sa inyo. Ako nga po pala si Ruel, 58 anyos, Nagtatrabaho po ako ngayon bilang tanod sa barangay kung saan din ako nakatira ngayon. Ang kwento pong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari pa noong aking kabataan. Noong mga edad 19 hanggang 20 anyos pa lamang ako. Sa tansya ko siguro yung mga nasa taong 1985 nang mangyari ito. Nang mga panahong iyon ay nagtatrabaho po ako bilang boy sa isang pamilyang medyo may kaya sa buhay. Sa kanila rin kasi nagtatrabaho noon ang nanay ko bilang kasambahay. Kaya naman sa kanila na rin ako namasukan habang nag-aaral ako noon sa kolehiyo. Tutal ay halos kasabay ko na rin namang lumaki ang tatlong anak na lalaki ng mga amo ko na halos kalapit ko lang din naman ng edad sina Gabriel, Angelo at Kiko. Sa Maynila naman talaga ako ipinanganak ng nanay ko at doon na rin ako lumaki. Pero siya ay tubong taga-basilan talaga. Nang malaman yun ng tatlong anak ng amo ko ay pinilit akong magbakasyon kami sa lugar ng nanay. Tutal ay bakasyon naman daw namin noon. Mabilis akong tumangi sa kagustuhan ng tatlong mokong. Una ay dahil ayaw ko sanang iwan sa nanay ko ang lahat ng trabaho sa bahay na pinagtatrabahuan namin. Pangalawa ay dahil sa mga kwento ng nanay ko tungkol sa kung ano-anong kababalaghan daw na mayroon sa kanilang lugar. Ang sabi kasi niya ay uso raw ang mga maligno, engkanto, mangkukulam o mambabarang sa kanila. Bukod pa ron, mayroon din daw mga gumagalang aswang doon at aaminin kong nang mga panahong yon ay talagang duwag ako sa mga ganoong bagay. Ang KJ mo naman, Ruel, pumayag naman ang nanay mo. Isa pa, kami naman ang bahala sa gastos. Basta't samahan mo lang kami. Patuloy pa rin pamimilit ni Kiko sa akin noon kahit na nakailang tanggi na ako sa kanila. Suswag niyo ng pilitin niya. Natatakot kasi yan sa ikinuwento ng nanay niya tungkol sa mga aswang daw na gumagala doon sa baryo nila. Takot sigurong makain. Akala mo naman masarap siya. Siingit naman ni Gabriel na siyang panganay sa tatlo. Pagkatapos ay humagalpak sila ng tawa sa harap ko. Nakaramdam ako ng hiya. Nang mga sandaling yon ay parang naapakan ng pagkalalaki ko kaya medyo napikon ako. Ibinaba ko noon ang hawak kong walis tingting pagkatapos ay hinarap sila. Hoy, hindi ako duwag Kung gusto niyo talagang magpunta doon, sige tara! Sasamahan ko kayo basta sagot niyo ang gastos at babayaran niyo ako ng ekstra para sa pagsama ko sa inyo. Nasabi ko na lang tuloy sa kanila. Huli na. Para magsi ako sa binitawan kong mga salita dahil bago pa ako makapag-isip ay inabutan agad ako ni Gabriel ng isang libong piso noon galing sa kanyang pitaka. Nanlaki pa ang mga mata ko nang abutin ko yon dahil ng mga panahong yon ay malaki pa ang halaga ng isang libo. Di na yan, Truelle, ha? Wala nang bawi yan! Nakangisip ang sabi niya sa akin. Kaya naman ibidulsa ko na lang ang pera at pilit na tumango. Sa madaling sabi ilang araw lang ang lumipas ay naroon na kami sa basilan. Walang kaalam-alam na ang trip pala naming yun ay mauuwi sa isang alaalang mahihirapan kaming ibaon sa limot. Sa wakas ay nakarating na rin kami sa destinasyon namin sinalubong kami ng isang baryong kakaunti lamang ang tao. Nakaramihan pa ay mga kakilala ng nanay ko. Doon kami nakipanuluyan sa isang tiyuhin ni nanay na may-ari ng isang bakanting kubo. Bagamat wala pang kuryente sa baryo noong mga panahong yun, ay presko naman ang pansamantalang tutuluyan namin ni na Gabriel, Kiko at Angelo dahil gawa sa kawayan ang kubong yun at may silong pa sa ilalim. Nakailang reklamo pa ang tatlo tungkol sa kubo pero sa huli ay wala naman na silang nagawa dahil nandoon na kami. Ruel, ano ba ang sadya niyo at dito niyo pa naisip magbakasyon? Eh wala namang ganong pasyalan dito sa atin. Kinaumagahan ay tanong sa akin ng tiyuhin ni nanay habang nag-aalmusal kami ng dala kamoteng kahoy. Eh, gusto raw ho ng tatlong yan ang adventure. Sagot ko naman at inginuso yung magkakapatid. Napakunot ang noon ni Tio Mario dahil sa sinabi ko. Ano adventure? Loko kayo mga bata, kayo baka maisipan niyong makipamiesta doon sa kabilang baryo ha? ko ngayon pa lang. Sinasabi ko na sa inyo, huwag na kayong tumuloy. Delikadong magpunta doon sa mga ganitong panahon. Bilog ang buwan. Alam mo naman yan, Ruel, hindi ba? Mabilis namang babala sa akin ng Tio Mario na agad kong tinanguan. Ngunit, ano pa nga ba ang aasahan ko sa tatlong mukong nakasama ko? Pagkaalis na pagkaalis pa lang ni Tio Mario sa kubo namin, agad na nila akong nilapitan pagkatapos ay kinulit nila ako tungkol sa pistahan sa kabilang baryo. Ruel, tara na! Dalhin mo na kami sa kabilang baryo! Nakakaburing naman pala kasi rito sa lugar ng nanay mo eh maktul sa akin ni Kiko ng alingali kong sikuhin dahil sa sobrang pikun ko ng mga panahong yun. O nga, Ruel! Sige na! Gusto ko sanang tumangi noon. Pero bago ko pa yun magawa ay naglabas ng limang daang piso si Gabriel bilang suhul sa akin. Nang mga panahong yun ay kailangan-kailangan ko ng pera dahil nang iipon ako para sa tuition kaya muli ay pikit mata ko na lamang yung tinanggap. Kaya naman kinagabihan na halos tulog na ang lahat ng tao sa baryo ni nananay. Pumuslit kami at nagpunta sa kabilang baryo. Nasa buka na palang kami ng kabilang baryo ng kalabitin ako ni Angelo. Karuel, kala ko ba may pistahan dito? Bakit parang hindi naman? Ni walang mga banderitas. Wala nga rin tao dito sa labas eh. Kakamot-kamot ang ulong tanong niya sa akin. Sa totoo lang hindi ko rin alam kung bakit ganoon. Yun pa lang naman kasi ang unang pagkakataong nang punta ako doon dahil ayo naman akong palayuin ni nanay sa bahay sa tuwing magbabakasyon kami sa basilan. Hindi ko rin alam. Ang mabuti pa, uwi na lang tayo. Parang hindi maganda ang kutub ko rito eh. Naduduwag ka na naman eh. Mukha namang nasa buka na pa lang tayo. Tara na, pasok pa tayo sa loob. Sabi niya pa, Pagkatapos ay nanguna siya sa paglalakad. Wala akong nagawa kundi ang sumunod na lamang sa tatlong mokong. Habang naglalakad kami ay enjoy na enjoy pa sila sa kwentuhan dahil kahit papaano, ay bagong experience daw ito para sa kanila. Pero ako, ng mga sandaling yun eh, pinapawisan na ng malamig. Hindi lang ako nagsasalita noon, pero ang totoo ay kinikilabutan na ako kanina pa. Para kasing may sumusunod sa amin. Para kasing may naririnig akong pagaspas ng pakpak sa himpapawid bukod pa sa kakaibang yabag sa aming likuran. Pero nagtatalo ang isip ko kung totoo ba yun o guni-guni ko lang dahil ayaw ko nang na ang masabihan ulit ng duwag. Ilang minuto pa ang itinagal ng mga pagaspas at yabag na narinig ko sa di kalayuan. Para namang hindi na napapansin ng mga kasama ko. Pero talagang hindi ko na matagalan pa ang nararamdaman kong takot. Ang ginawa ko, tinalabit ko si Gabriel. Mabilis naman niya akong nilingon pero nang pumihit siya paharap sa akin ay hindi sa akin napunta ang kanyang atensyon. B bakit? Tanong ko sa kanya nang makita kong unti-unting nanlalaki ang mga mata niya habang nakatitig siya sa likuran ko. Maliwanag naman kasi ang buwan noon kaya naaaninag ko ang mukha niya. <coughs> takbo. Mahinang sabi ni Gabriel na hindi ko gaanong narinig. Ha? Ang sabi ko takbo, takbo na tayo, Ruel. Well, may halimaw sa likod mo. Biglang sigaw niya pagkatapos ay nagtakbuan na silang magkakabatid. Hindi na ako lumingon pa noon para tingnan kung ano ang sinasabi niya Basta nakitakbo na lang ako na may luhang tumutulo sa mga mata ko. Pati ang uhog ko sa ilong ay wala na akong pakialam kung lumalabas. Takot na takot ako ng mga sandaling yun. Mama, papayo ko na! Dinig kong hiyaw ni Kiko na panayang tawag sa nanay at tatay niya. Si Gabriel naman ay tumatakbo habang bitbit -bit na ang kapatid na si Angelo na muntik pang madapa habang kumakaripas kami. Dinig na dinig ko ang papalapit na tunog ng pagaspas pati na rin yung parang tumatakbong yabag na nakasunod pa rin sa amin. Hindi ko alam kung ano ang naisipan ko ng mga sandaling yun pero hindi ko napigilang mapalingon sa likuran namin at doon ay nakita ko kung ano ba ang nakita ni Gabriel. Isang malaking asong gulay itim na nakabuka ng malaki ang bunganga na animo ay handa na kaming lulunin ng buhay ang noon ay humahabol sa amin. Bukod pa sa tila malaking paniki sa aming ibabaw na nakikita kong nakalawit ang may kahabaang dila halos maihi ako sa sarili kong pantalon ng mga sandaling yun dahil sa takot. Talagang malapit na nila kaming abutan. Mabuti na lang at mabilis din kaming magsitakbo noon. Wala na kaming pakialam kung ano ang mayapakan namin. Ang mahalaga, hindi kami madapa at maabutan ng dalawang nilalang na humahabol sa amin. Akala ko talaga ay katapusan na namin ng mga sandaling yun. Kinakapos na rin kami ng hininga. Pakiramdam ko ay babagsak na ako anumang oras at alam kong ganoon din ang mga kasama ko. Hanggang sa ilang saglit pa ay bigla kaming nakarinig ng malakas na putok ng baril sa di kalayuan. Ruel, dito kayo! Hiyaw sa akin ni Tio Mario na noon ay nakasalubong namin sa daan. Kasama niya ang ilang mga kabaryo niya na may dalapang Sulo. Matindi ang naging pasasalamat ko noon sa Diyos nang malaman kong ligtas na nga kami talaga dahil naitaboy na ni Tio Mario ang mga aswang na humahabol sa amin. Kaya lang ay nakatikim kami ng tig-iisang batuktok galing kay Bio Mario. Mabuti na lang pala at pinuntahan niya pala kami kanina sa kubo para sana bigyan ng isa pang kumot. pagkatapos ay nalaman niyang wala kami roon. Kinabahan siya kaya naman nagpasama siya sa mga kabaryo niya para hanapin kami. Mabilis kaming bumalik ng Maynila matapos ang pangyayaring yon dahil sa takot na baka balikan pa kami ng mga aswang na humabol sa amin. Pero kahit na nasa Maynila na kami ay patuloy pa rin kaming dinadalaw ng takot. Halos lahat yata kaming apat ay palaging naiihi sa salawal sa kalagitnaan ng gabi ng isang buong linggo. Bago pa kami makarecover, sa nangyari. Simula noon, hindi na kailanman nag-aya pang magbakasyon ang tatlo. Ako naman ay nadala na rin sumama kay nanay pa uwi sa probinsya, kaya matanda na ako nang muli akong dumalaw doon. Sana po ay nagustuhan niyo ang kwento ng karanasan kong ito. Muli, ako po ay si Ruel. Maraming salamat po. At hanggang dito na lamang muna. Sa Kasukalan Hello po sa inyo Sir Jupiter at sa lahat ng taga-subaybay sa channel na ito. Ako nga po pala si Sid, isang avid listener ng mga kwentong pini feature nyo rito. Gusto ko lang sanang ibahagi ang kwentong mula mismo sa karanasan... Nang lolo kong tubong Laguna. Itago na lang po natin siya sa pangalang Agustin. At ang karanasang ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari noon pa pong panahon ng kabataan niya. Ikikwento ko po ito kung paano niya ito ikinwento sa amin noon. Noon. Noong araw, usong-uso pa yung pangangahoy sa mga masusukal na lugar kung saan maraming nakatanim na puno at hindi pa gaanong pinupuntahan ng tao. Naibibenta pa kasi noon ang mga kahoy bilang panggatong. Hindi naman yun ang pangunahin kong hanap buhay noong mga kabataan ko pero nainganyo akong mangahoy noong malapit ng fiesta para naman kahit papaano ay may pera ako. Dahil tuwing fiesta ay uusunod ang mga sayawan kung saan maraming babae rin ang maaari kong makilala. Isang araw, tanghali pa lang ay nasa kakahuyan na ako para makarami. Medyo hindi ko na malayan ng oras dahil nawili ako sa ginagawa ko kaya hindi ko napansing dapit hapon na pala. Pauwi na sana ako noon para i-deliver yung mga kahoy na nakulit ako. Pero may narinig akong huni sa may ulunan ko. Dahil doon, napatingala ako. Nanlaki ang mga mata ko nang makita ko ang isang napakalaking ibon na lumilipad papasok palalo sa masukal na kakahuyang yun. Nasa bukana lang kasi ako ng kakahuyan dahil pinagbabawalan ako ni Itay na lumayo. Pero naisip ko ng mga sandaling yun na pupwede kong ibenta yung ganoong kalaking ibon, lalot fiesta pa sigurado akong maraming magkakainteres doon. Kaya naman walang pagdadalawang isip kung sinundan ang ibong yun at iniwan muna sa bukana ng kakahuyan ang mga nakolekta kong panggatong. Lakad ako ng lakad. Napakaingat kong sinundan ang ibon para hindi yun mawala sa paningin ko. Kahit na medyo dumidilim na ang paligid eh, Tinalasan ko talaga ang mga mata ko para lang masigurano kung mahuhuli ko ang ibong yun. Kaya lang, habang naglalakad ako, nakasalubong ko naman ang pinsan kong si Nonoy. Kuya Agustin, ano'y nahanap mo? Hindi ka pa uuwi? Tanong niya sa akin. uwi na? Mauna ka na doon, susunod na lang ako. Sagot ko naman. Pero mukhang nahalata yata ng pinsan ko na may itinatago ako kaya sinundan niya ng tingin. Yung tinitingnan ko. Mabilis niya namang nakita yung malaking ibon kaya napangisi siya. mayon mo na. Tanong niya sa akin. Sali ako. Hindi mo naman mahuhuli mag-isa yan eh. Sabi niya pa sa akin. Sa takot na baka maiwala ko yung ibon ay hinayaan ko na lang si Nonoy na sumama sa akin. Sinundan namin yung ibon hanggang sa talagang binalot na ng dilim yung paligid at medyo nakalayo na talaga kami sa bukana ng kakahuyan. Pero wala pa rin kaming alam ni Nonoy ito, dosunod pa rin kami sa malaking ibon hanggang sa bigla na lang itong huminto at dumapo sa isang kubo. Bakit may kubo rito sa gitna ng kakahuyan? Ngayon ko lang ito nalaman. Na Sino kayang may niyan? Takang tanong ni Nonoy sa akin habang nakatanaw kami sa kubo. Nagkibit-balikat lang ako dahil hindi ko rin naman alam ang sagot. Mahaloy ko ba? Hindi mo na nang pupunta rito? Sabi ko na lang na patuloy pa rin sinisipat yung ibon na parang bigla na lang nawala. Sa kasisipat ko, doon ko nakita na mayroon palang malaking butas yung bubong ng kubo. Malaking malaki yung butas. Sa palagay ko ngay kasya doon ang tao. Noy, bakit hiya may butas yung bubong? Tanong ko pa kay Nonoy, pero hindi niya rin daw alam kaya inaya na lang niya akong silipin namin yung loob. Hindi ko alam kung saan kami kumuha ni Nonoy ng tapang para silipin niya ang loob ng kubong yun sa gitna ng kakahuyan. Bastang alam lang namin, pag silip namin sa kubo ay pareho kaming muntik ng maihi sa takot dahil nakita namin yung kanina'y inaakala naming malaking ibon na ngayon ay bumabalik na pala sa kalahati ng kanyang katawan. Kitang-kita namin kung paano muling nagdikit ang tiyan ng babae na kanina ay may malaking hati sa gitna. Ang malaking pakpak sa likuran niya na mukhang pakpak ng paniki ay unti-unti ring pumasok ulit sa likuran niya. Kagat-kagat namin ni ang mga dila namin para lang huwag kumawala ang sigaw na kanina pa gustong umalpas sa aming mga lalamunan. Sumenyas pa ako kay Nonoy na sa pagbilang ko ng tatlo gamit ang daliri, magsitakbo na kami. Pero hindi pako ako nakakaisa ay nakita namin yung babae sa loob ng kubo na bigla na lang humarap sa amin. Nanlalaki ang mapupulang mata niya habang nakatitig sa amin, lalo pa kaming natakot ng bigla siyang ngumanga ng pagkalaki laki pagkatapos ay pinalitaw niya ulit ang malaki niyang pakpak. Doon ay napasigaw na talaga kami ni Nonoy pagkatapos ay pareho na kaming naghilahan patakbo. Kumaripas kami dahil alam naming hahabulin kami ng babaeng ngayon ay malinaw na sa aming isa palang manananggal. Dapat hindi na ako sumama sa iyo, Kuya Agustin. Aswang pala yung hinahabol mo, hindi pala ibon. Susumbong kita kay nanay. Umiiyak na panini si Paninonoy sa akin habang tumatakbo kami. Halos naghahalo na ang luha, uhog, pawis at laway sa kanyang mukha dahil sa sobrang takot. Sinabi ko bang sundan mo ko? Gigil na tugon ko tuloy. Lalo kaming napaiyak na dalawa nang bigla naming marinig ang huni ng manananggal sa likuran namin. Ayan na nga, nakasunod na siya sa amin. Ang masaklap pa, biglang nadapa si Nonoy kaya napahinto kami sa pagtakbo. Gusto ko na nga sanang iwanan ang lampang iyon pero nakonsensya naman ako dahil mas matanda pa rin ako sa kanya ng ilang taon. Pinilit kong itayo si Nonoy at habang itinatayo ko siya, may nakapa ako sa bulsanya. niya. Nang silipin ko kung ano yun, nalaman kong asin pala yun dahil nagbunta pala siya rito sa kakahuyan para mangain ng manggang hilaw. Ang ginawa namin ipinahid namin ni Nonoy sa balat namin yung asin. Katal na katal pa kami habang ginagawa namin yun. Pero natuwa kami nang biglang nawala yung manananggal na humahabol sa amin. Hindi namin alam kung natakot ba siya sa asin o ano, pero nawala siya. Pag uwi namin ni Nonoy, nagsumbong agad kami sa mga tatay at tiyuhin namin na mabilis naman kaming pinaniwalaan. Kaya sumugod sila doon sa kakahuyan. Pero wala raw silang aswang na naabutan doon, sabi ng tatay ko. Nandoon pa rin daw ang kubo pero walang nakatira doon. Sabi nila ay baka tumakas na raw ang manananggal dahil sa takot na baka patayin siya ng mga kabaranggay namin. Ang sabi pa ng mga kamag-anak namin na maswerte raw kami at hindi bilog ang buwan. Kaya medyo mahina ang aswang na yon. Kaya maaga itong umuwi. Dahil kung nagkataon daw na kapanahonan ng kalakasan nito ay baka hindi kami nakauwi sa amin. Dahil doon ay hindi na ako nagbalak pang sumali sa fiesta dahil sa takot na baka doon ko pa makita yung manananggal. Hindi na rin ako bumalik pa sa pangangahoy. Sino ba ang hindi madadala kapag hinabol ka ng manananggal? Sa totoo lang po ng ikwento ito ng lolo ko sa amin noong nabubuhay pa siya ay magkahalong kilabot at hagikik ang naramdaman ko. Mabuti na lang po talaga at hindi ako ipinanganak sa kapanahunan nila. Dahil ayaw kong makakita ng manananggal kung sakali. Sana po ay nagustuhan niyo ang kwentong ito at sana ay makapagbahagi pa akong muli ng karanasan ko in the future Maraming salamat po hanggang sa muli Kasuwang sa Bubungan Magandang araw po sa lahat ng taga-subaybay ng channel na ito, pati na rin sa iyo Sir Jupiter. Ako nga po pala si Eric at nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang isang karanasang hanggang ngayon ay nagpapatas pa rin sa aking balahibo. Nangyari ito noong taong 1990. Nakatira kami noon sa isang lugar sa Laguna na hindi pa gaanong napupuntahan at dinarayo ng mga tao, lalo pa at medyo malayo ito sa bayan. Nang mga panahon pong iyon ay ipinagbubuntis pa lang ni nanay ang kapatid ko, habang ako ay pitung taong gulang pa lang. Hindi mayaman ang mga magulang ko. Sa katunayan ay medyo naghirap sila sa mga unang taon ng kanilang pagsasama, lalo na nang dumating ako sa buhay nila. Dahil doon, nagtsaga na muna silang manirahan sa isang kubo na noon ay bahay pahingahan pa ng lolo ko. Nasa gitna kasi ito ng bukid kung saan nagsasaka ang mga magulang at iba pang kaanak ng tatay ko. Bagamat may iba rin namang naninirahan doon sa bukid, masasabi kong malalayo talaga ang agwat ng mga kubo roon. Kaya naman hindi pa rin namin ramdam na may kapitbahay kami. Hanggang sa muling pagbubuntis ng aking nanay ay doon pa rin kami nakatira kahit na bali-balita na noon na mayroon daw gumagalang aswang sa lugar namin. Huwag mong kalimutang maglagay ng bawang sa mga bintana, Erika. Maghagis ka na rin ng asin sa bubong natin bago pa pumatak ang alas 5. Natatandaan ko pang palaging bilin sa akin ng nanay noon sa tuwing sasapit na ang alas 4 ng hapon. Ang totoo ay hindi ako pumapalyang gawin ang gawain yun simula nang magbuntis ang aking nanay. Dahil ikinuwento sa akin ng tatay ko ang tungkol sa aswang. Palagi kasing nagtatrabaho sa malayong lugar noon si tatay bilang isang construction worker kaya kinailangan niya akong bilin ng alagaan ang nanay at magiging kapatid ko. Ngunit isang araw, dahil sa sobrang pagkawili ko sa pagpapalipad ng saranggola kasama ang mga kaibigan ko, hindi ko na malayang masyado na pala akong nakalayo sa bahay namin at inabot na ako ng alas 5 sa daan. Dahil doon ay hindi ko na nagawa pa ang araw-araw na bilin sa akin ng nanay. Dali-dali akong umuwi ng gabing yun. Saka malas-malas ang pagkakataon pa sa aming magkakaibigan ay ako, ang may pinakamalayong bahay. Lakad takbo tuloy ang ginawa ko noon dahil sa takot na baka abutan ako ng dilim sa daan. Hindi lang dahil sa paghaalala ko kay nanay at sa ipinagbubuntis nito, kundi pati na rin para sa sarili ko. Iniisip ko kasi noon na baka abutan ako ng aswang sa daan at makita niyang nag-iis ako. Siguradong ako ang mapagtitripang kainin noon. Panay tuloy ang dasal ko noon habang naglalakan pa -uwi. Kung sino-sinong santo na nga yata ang tinawag ko. Nang sa wakas ay nakarating na ako sa tapat ng bahay namin ay napaantanda pa ako at napasambit ng pasasalamat sa Diyos bago ako muling nagmulat ng mga mata. Maglalakad na sana ako papasok sa tahanan namin nang mapansin kong tila may kung anong bagay na gumagalaw sa ibabaw ng bubuhan namin. Mama! Sigaw ko ng ilang saglit pa ay nakumpirma kong isang malaking asong kulay itim nga ang naroon sa aming bubong. Napahiyaw ako noon sa takot at agad na umakyat ang matinding kilabot sa buo kong katawan. Pakiramdam ko pa noon ay nanlalaki ang ulo ko. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa isip ko pero ang alam ko lang ng mga sandaling yun ay kailangan kong iligtas ang nanay at magiging kapatid ko sa anumang nakaambang panganib sa kanila. Kaya naman nagpalingalinga ako sa paligid. Mabuti na lamang kahit na walang ilaw sa labas ay maliwanag naman noon ang sinag ng buwan. Kaya naman natanaw ko pa rin ang malalaking batong naroon lamang sa gilid ng aming kubo. Pinagdanampot ko ang mga batong 'yon pagkatapos ay inihagis ko 'yon sa malaking aso sa bubong namin. Takot na takot ako nang bigla itong humarap sa akin pagkatapos ay ipinakita ang nagtatalasan niyang mga ngipin. Parang nagalit ito sa akin dahil naririnig kong umaangil din siya na animoy akman akong dadakmain. Ganun pa man ay nagpatuloy pa rin ako sa pagbato sa malaking asong itim na yun. Hanggang sa marinig ko na ang nanay ko na tinatawag ang pangalan ko. Mukhang nagising siya sa matinis na sigaw ko pati na rin ng malalakas na kalabog sa aming bubungan. Eric! Eric! Ano bang nangyayari? Eric! Sigaw ni nanay noon na wala ngang kaidi-idi inaaswang na siya. Nay, dyan ka lang! Wago kayong lalabas ng bahay, nay! Paalala ko naman, ngunit mas matiyas pa yata ang ulo ng nanay ko noon kaysa sa akin. Pagkasabing pagkasabi ko pa lang na huwag siyang lalabas, ay lalo naman siyang lumabas ng bahay. Nanay naman, sinabing doon nga lang ho kayo sa loob. Naiinis tuloy na sabi ko sa kanya. Pero huli na yun dahil nanlalaki na ang mga mata niya habang nakatingin sa sa ibabaw ng bubong namin kung nasaan yung aswang. Ah, anak, ah, ano yan ang laki ng aso? Sapopa ni nanay ang sarili niyang bibig habang sinasabi yun. Napatingin naman ang malaking asong yon kay nanay at pagkakitang pagkakita pa lang nito sa kanya ay nawala na ang pag-angil nito. Akala ko nga noon ay aatakihin ito si nanay. Pero nagulat ako nang bigla na lang itong tumalon ng pagkataas-taas palayo sa bubungan namin. Mabilis na nakawala yung aso sa paningin ko. Doon ay sigurado na akong hindi talaga ordinaryong aso lang ang nakaharap ko. Nanginginig sa takot si nanay nang bumasok kami sa loob ng bahay. Nang mga sandaling yun ay hindi ko lang ipinapakita pero ipinagdarasal kong sana ay dumating na ang tatay para may kasama na kami. Lalo pang pa ang nadagdagan ang kabako ng ilang saglit pa ng gabi yun ay sinabi sa akin ni nanay na dinudugo siya. Inutusan niya akong tawagin si Aling Berta, yung manghihilod sa amin na may alam sa pagpapaanak. Kaya lang ay hindi ko nagawa dahil paglabas ko pa lang ng pintuan namin ay namataan ko na naman ang figura ng malaking asong itim na naroon at nakasampa sa malaking sanga ng punong katapat ng bahay namin. Sa pagkakataong ito, ay hindi lang siya nag iisa kundi dalawa na sila. Doon ko lang napagtanto na kaya pala siya umalis kanina ay hindi upang tigilan na ang nanay ko, kundi upang magtawag ng kasama. Mukhang nalaman nilang dadalawa lang kami ng nanay noon sa kubo, kaya naman ang lakas na ng loob nilang puntaan kami Napaiyak na ako noon sa takot. Sinabi ko kay nanay ang nakita ko at ramdam ko na maging sa ay kinilabutan din ng mga sandaling iyon. Ganoon pa man ay minabuti ni nanay na pakalmahin ang sarili niya. Ang sabi pa niya sa akin ay huwag daw akong matakot dahil hindi raw kami pawabayaan ng Diyos. Lalo pa at may anghel sa sinapupunan ni nanay. Kaya lang ay hindi niya kumakumbinsi noon dahil alam ko ang panganib na dala ng dalawang aswang na yon sa labas ng kubo namin. Natatakot ako na baka anumang oras ay pasukin na lang nila kami sa bahay. Bigla namang tumayo si nanay. Lalo tuloy na pahigpit ang kapit ko sa laylayan ng kanyang saya. Nang maglakad sa palapit sa papag namin ay nakasunod pa rin ako sa kanya. Yumukod si nanay at sumilip sa ilalim ng papag pagkatapos ay may kung ano siyang kinuha mula doon. Huwag kang matakot anak. Hindi nila tayo masasaktan. Sabi pa ni nanay, pagkatapos ay ikinasa niya ang baril Naginamit ginamit noon ni tatay sa malalaking ibong pumipeste sa mga palayan namin. Pagkatapos noon ay binuksan ni nanay ang bintana kung saan matatanaw namin ang direkta ang dalawang aswang na nasa mga sanga ng puno. Itinutok ni nanay ang baril sa dalawang kulay itim na nilalang na yun. Pagkatapos ay agad silang pinaputukan. Gigil na gigil yata ang nanay kaya tatlong magkakasunod na putok ang pinakawalan niya sa mga ito. Nakita ko na lang na tumatakbo na palayo ang dalawang malaking aso na ang isa ay pipilay-pilay. Mukhang kahit papaano ay tinamaan ni nanay ang pesting aswang ng gabing iyon. Kinabukasan dalawa sa mga kapitbahay namin ang dumalaw sa amin para itanong kung sa amin ba galing ang mga putok ng baril na narinig nila kagabi. Doon ay kinuwento ni nanay sa kanila ang naging engkwentro nila sa aswang. Pilay yung isa? Ibig sabihin tinamaan mo? Tanong ng isang kapitbahay namin na tinanguan naman ni nanay. Nagtaka pa kami nang biglang magkatinginan ang dalawang kapitbahay namin bago nila kami muling hinarap. Alam nyo ba? Umalis na kanina si Naaling Berta dito sa bukid. Lilipat na raw sila sa ibang lugar. Nadaanan kasi namin sila habang papunta kami rito sa inyo eh. Tapos nakita naming nagkakarga na sila ng mga gamit sa trike. Kaya lang nagtaka kami kasi nakita namin yung panganay niyang anak, si Noli. Yung anak niyang may problema sa pag-iisip? May malaking sugat kasi yun sa braso kanina. Nakabalot ang tela pero halatang nagdudugo pa rin. Tinanong pa namin kung na paano pero hindi na kami sinagot ni Aling Alberta. Sa sinabing yun ng dalawa eh, natigilan na lang kami ni nanay. Masama mang magbintang. Pero malaki ang hinala namin na ang pamilya ni naaling Alberta na siyang dapat magpapaanak kay nanay noon ay pamilya pala ng mga aswang. Mabuti na lamang talaga na nalaman namin hanggat maaga. Sana po ay nagustuhan ninyo ang kwentong ibinahagi ko. Muli, ako po si Eric. Maraming salamat po sa inyong pakikinig sa aking kwento. mapagbalat kayong aswang. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Asela. Matagal na panahon na po mula nang mangyari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Pero hanggang ngayon, ay kakaunti pa lamang po ang mga taong pinagsabihan o pinagkwentuhan ko nito. Sa totoo lang po kasi, kung hindi lamang ito sa akin mismo nangyari, ay mahihirapan din akong paniwalaan ito. Pero kahit ng ganun, ay hayaan niyo po akong ikwento ito ngayon sa inyong channel. Mga tatlong dekada na po siguro ang nakakaraan mula nang magpasya kaming magpakasal na nang noon ay nomyo ko pa lang na si Henry. At although pareho kaming galing sa may mga kayang pamilya naman, ay napagpasyahan naming magpakasal sa probinsya ng lola niya. At gawing very traditional ang aming selebrasyon. Kami mismong magnobyo ay tinututukan talaga namin ang pag-aayos sa mga kakailanganin namin sa kasal. Pati sa pamimili ng mga gagamitin namin sa mga pagkaing ihahanda namin sa reception ay kasama kaming dalawa. Kaya naman naming magpa-cater na lang sana ng pagkain noon. Pero ang sabi ng mga kamag-anak ni Henry ay mas maganda raw kung sila-sila na lang ang magluluto. Dahil doon ay napagpasyahan niyang bumili na lamang ng mga baboy at manok na kakatayin para sa aming kasal. Itinuro kami ng isang kaibigan ni Henry sa isang baryo kung saan daw sila kumukuha ng baboy o manok tuwing may handaan sila. Medyo mahal kasi ang mga baboy sa syudad kung saan nakatira noon ang angka ni na Henry, kaya kinailangan pa naming dayuhin ang baryong yun upang makakuha kami ng murang baboy at manok. Hindi naman kami nabigo dahil tatlong malalaki at malulusog na baboy ang nakuha namin sa napakamurang halaga lang. Kaya naman natatandaan kong tuwang-tuwa pa kami ni Henry noon. Minabuti ng mga kaanak ni Henry na ilagay muna ang mga baboy sa isang maliit na kubo o ulbo kung tawagin sa amin. Tutalay dalawang araw pa naman bago ang aming kasal pero hindi naman namin nakalain na doon pala si simula ang aming kamalasan oh asela ang mabuti pa ay eh, matulog ka na sina henry doon sa kabilang bahay eh nagkakasiyahan pa ng mga pinsan niya sabi sa akin ng magiging biyanan ko pa lamang na babae noon na si Mama gracia Tinanguan ko lang siya noon kahit na ang totoo ay kanina ko pa sinusubukang matulog ngunit hindi talaga ako dalawi ng antok. Bukod doon, nararamdaman ko rin medyo pumipintig ang tiyan ko kaya nasa puko ito. Ang totoo, hindi alam ng parehong partido namin ni Henry na ng mga panahong iyon ay dalawang linggo na akong buntis. Bagamat na sa tamang edad naman na kami ay nahihiya pa rin kaming sabihin sa kanila na nauna muna akong mabuntis kaysa ang kasal namin. Kaya naman minadali na namin ni Henry ang aming kasal. Ang akala ko ay nagugutom lamang ako ng mga sandaling yun kaya naman pupunta sana ako sa kusina. Pero natigilan ako nang makarinig ako ng parang mahihinang kaluskos sa may bintana. E ako naman itong CEO, si Jose Sera. Mabilis pa sa alas 4, sumilip agad ako doon. Mula sa bintana ng silid ko ay natatanaw ko naman ang ulbong pinaglalagyan ng mga baboy na binili namin ni Henry. Naririnig ko ang mga huni nila na noong una ay tipikal na huni lang naman ng baboy. Kaya lang habang tumatagal ay may kakaibang tunog na rin akong naririnig mula sa nasabing ulbo. Ano yun? Bakit parang hindi na baboy? Napatanong pa ako sa sarili ko. Ang naririnig ko kasi ay tilaggaralgal gal na pag-angil ng isang mabangis na hayop o di kaya'y galit na aso. Pagkatapos ay naririnig ko pang biglang umingay yung mga manok na naroon din sa ulbo. Patuloy lang ako sa pakikinig hanggang sa mapaigtad ako nang biglang may kumatok sa nakabukas namang pintuan ng kwarto ko noon nang lumingon ako, nakita ko ang kapatid ni Henry na si Elma. Manang Asela, gising ka pa nga. Dinalang kita ng gatas, oh. Sabi niya sa akin, pagkatapos ay nilapitan ako. Naku, ano bang sinisilip mo dyan sa may bintana? Baka naman mamatanda ka dyan, lalo't puro kakahuyan na yung makikita mo. Dagdag pa niya, pagkatapos ay siya na ang nagsara ng bintana ng kwarto ko. Para kasing may naririnig akong ingi doon sa may ulbo. Pagisabi naman kina Tio kung po silipin muna yung mga manok. Sagot ko na agad namang tinanguan ni Elma. Ako naman ah. ako na lang ang sisilip. Inumin mo na lang yung gatas mo Ha? Tango at isang impit na ngiti lang ang sinagot ko kay Elma. Ngunit bago ko palang iniinom ang gatas ko nang bigla namang tumili si Elma mula roon sa ulbo. Dali-dali akong sumili ulit sa bintana at nakita kong tila takot na takot siya. Naglabasan din agad ang mga kaanak ni Henry at mabilis na nilapitan si Elma habang ako ay napalabas din ng bahay. Naku, mukhang inatake ng malaking daga ang mga manok. Tingnan panay tanggal ang mga ulo. Komento pa ng isa sa mga pinsan ni Henry. Sa totoo lang ay hindi ko alam ng mga sandaling yun kung maniniwala akong daga nga lang ang umatake sa mga manok. Lasog-lasog kasi ang katawan ng mga ito at parang natuyuan na ng dugo. Nalungkot kami noon dahil parang nasayang lang ang pinambili namin sa mga manok. Pero wala naman na kaming magagawa kundi ang bumili na lang ulit sa ikalawang pagkakataon. Napagpasyahan na lamang naming iwalay na muna ng kulungan ang mga manok na yun. Nang sumunod na gabi ay lalo pa akong nagtaka. Dahil narinig ko na naman ang mga pag-angil na narinig ko noong nagdaang gabi. Kaya lang sa pagkakataong ito ay natakot na akong sumilip sa bintana dahil pakiramdam ko ay mas malapit na sa akin ang pwesto ng pinanggagalingan ng tunog na yun. Bukod pa roon ay balisang-balisa ako. Kahit nakalilinis ko lang ng katawan ay parang banas na banas pa rin ako. Gayong hindi naman maalinsangan ang simoy ng hangin. Sa katunayan ay malamig nga ang panahon noon. Bigla rin sumakit ang tiyan ko. Kasabay noon ay nakaamoy ako ng tila napakabahong amoy na siya namang nagpaduwal sa akin. Maya-maya pa ng na lang ako ng isang malakas na tila pagsabog ang narinig ko sa labas. Kasabay noon ay ang boses ng isa sa mga tiyuhin ni Henry. Lintik kang ka nga suwang ka! Sino sinisilip Hiyaw nito pagkatapos ay muli itong paputok ng hawak pala nitong Baril. Naglabasan na naman ang mga kaanak ni Henry at hinabol nila ang isa sa mga baboy na nakita nitong nakasilip sa bintana ng silid ko. Paano nga ba naman kasing mangyayari na ang isang malaking baboy ay nakatayo gamit lamang ang dalawang paan nito at pagkatapos ay pilit akong sinisilip sa loob ng kwarto mula sa sarado kong bintana. Biglang naalis ang pagkakasarado ng bintana ng aking silid kaya naman bumukas iyon. Tumambad sa akin ang hitsura ng malaking baboy na may nanlilisik na hitsura ng mga mata. Pagkatapos ay mabilis itong nagpalit ng anyo. Humabang bigla ang mga paat kamay nito at dali, -dali itong ginamit iyon upang makatakas dahil doon ay tarantaring nagtungo si Henry sa silid ko. Nang yakapin niya ako ay doon ko lang napansin kasunod pala niya si Mama Gracia. Mga anak, panimula ng kanyang ina sa nag-aalalang hitsura. Tapating niyo nga ako. Buntis ka ba, Asela? Tanong pa nito sa akin kaya naman, Napayuku na lang ako. Napilitan kaming umamin sa mga kaanak ni Henry, pati na rin sa aking pamilya kung ano talaga ang dahilan kung bakit kami nagmamadaling magpakasal. Hindi naman sila nagalit pero ramdam ko noon ang pagkakadismaya nila sa amin lalo na at muntik na akong mapahamak dahil sa ginawa naming pagtatago ng totoo. Iyak ako ng iyak noon dahil sa halu-halong emosyon. Takot, labis na kahihiyan at pagkalito kung maniniwala ba ako o hindi na talagang nakakita ako ng aswang at nagpalit ito ng anyo sa aking harapan. Dahil doon ay nagkaroon ako ng spotting, kaya agad nila akong isinugod sa ospital. Mabutin lamang at naagapan ka agad at hindi tuluyang nawala ang anak ko sa akin. Ang sabi ng mga tiyuhin ni Henry, malamang daw ay napangamuyan ako ng aswang nang dumayo kami sa baryo para bumili ng baboy. Kaya naman nakakita ito ng oportunidad na makalapit sa akin sa pamamagitan ng pagbabalat kayo. Dahil tuloy doon ay napospon pa ng isang linggo ang aming kasal. Sinubukan ni na Henry na kausapin ang pinagbilhan namin ng baboy. Pero marin nilang itinanggi na may kinalaman sila sa aswang na yun. Ang pangyayaring yun na yata, ang pinakanakakatakot na nangyari sa akin sa tanang buhay ko. Ganoon pa man ay napagkasunduan naming lahat na hindi ito gaanong ikwento sa iba upang maiwasan na rin ang chisbis. Sa ngayon ay malaki na rin naman ang panganay ko at masaya pa rin kaming nagsasama ni Henry. Sana po ay nagustuhan ninyo ang kwentong ibinahagi ko sa inyo. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat.